cognizance of the video clip. C. Honorable Supreme Court, baka naman you can also motu proprio take cognizance of these two clips. 2024 pa uto, 2 taon nung lumipas. At si Sara Duterte has been acting with impunity for the past X number of years. I can say almost 2 decades. Bakit? Si Sara ay na-file na ng disbarment noong 2011. 2011. Na-file na siya ng disbarment. Sheriff. Bakit na sheriff? Oo. Yun. Hindi lang mo isang disbarment ang na-file sa kanya noon. Dalawa ho yan. Isa ho, galing sa sheriff mismo na sinuntok niya. Pangalawa, doon sa asosasyon ng mga sheriff. Mga court sheriff, national officers of the Sheriff's Confederation of the Philippines. Nag-file nila this one. Pero ano pong nangyari? Hindi ko natin alam. Wala pa akong galaw eh. Although mga kabayan, meron pong nagsabi si Sara Duterte siya mismo naglaglag sa sarili niya. Although dito, dinideny niya na may naglalabi. Pero ngayon mga kabayan, kahit sabihin yung dinideny niya na may naglalabi, na imbis na i-withdraw. Kasi dinideny niya na meron doon sa mga ito yun ang 2018. Sabi, I have never asked any complainant or witnesses to withdraw their disbarment case against me because I have always been that I will face the consequences of my actions on that fateful day of July 1, 2011. So, ang pinapakalat niya, hindi, walang lumalakad ng kaso ko. Walang nagiging usap na pigilan yung mga kaso. Siyempre, mga kabayan, sino ba naman nagpakamin? Bukas ni Sara, pero siya ganun kabuka. Pagdating sa mga semi or quasi-criminal, sa mga quasi-criminal activities niya, eh, hindi siya aamin. Ba't siya aamin? Diba? Ako naniniwala, mga kabayan, na meron talaga naglalakad na huwag pansinin yung kanyang disbarment. Bakit? Kasi simula 2011 hanggang
tinatandaan ko eh. Ayun sa impeachment. Um, sa impeachment, it's very obvious that the decision it was unjust. Pinalabasan. Kasi nung unang decision, July 2025, sinabi ang issue ng session days. Ano na sa ang issue ay yung due process, pinatumaan sa due process. Hindi naging issue yung session days. In fact, sa unang decision ng Korte Suprema noong July 2025, sinabi nila na nire-recognize nila yung legislative definition of session days. Fast forward 2026, January 2026, naglabas ng decision ng Korte Suprema sa motion for reconsideration submitted by the Senate. Kung sabi ng Korte Suprema, hindi. Hindi na yan ang issue. Hindi na yung due process ang issue. Ang issue ay yung session days. Mali kayo ng definition ng session days. Ang session days, in the context of an impeachment, is the calendar days whenever Congress is in session. Ay, nag-iba na ang rules ng basketball. Imagine nyo, ito sa mga nagbabasketball, NBA finals, tapos sa playing finals. Tapos sa finals, no? Tapos sa playing ito na lang, FIFA na, di ba? FIFA season. Imagine, sa mga fans ng football, soccer, sa mga fans. Sa gitna ng laro, nakagoon yung isang team, wala pa sa atin ng bago. Magwawala ang mga fans. Magwawala. PBA ngayon, finals ang PBA. Sige, PBA. Sa dati PBA. PBA finals, okay. PBA. Championship. Kung sino man yung sabi natin, Ginebra pa rin. May natin Ginebra pa rin. Last 2 minutes, labang kalaban ng 2 points. Tapos, yung pagbato natin sa Ginebra, naka 3 points. Labang kayo ng isa, last 10 seconds. Sa last 10 seconds, naka 3 points ang Ginebra. Nilabang ng isa kayo ng Ginebra. All of a sudden, sinabi ng PBA, ay hindi counted yung 3 points. Bakit? Kasi lamang pa siya ng kasi nasa loob siya ng 1 millimeter ng 3-point line. Yung sapatos niya kasi pumasok dun sa ng 1 millimeter sa 3-point line, so hindi counted. Bawala. Nagbago ang rules within the game. So, pero dahil hindi naman katulad ng basketball ng Korte Suprema at ang ating patas, lulunukin na lang natin lahat yan. Wala tayong choice. Wala tayong choice, mga kababayan. Lulunukin na lang natin yun ng walang question. Kasi Supreme Court na yun wala na tayong pupuntahan. So, ganun yung nangyari sa impeachment isa. Binago yung rules while the game is happening. Diba? Diyan na may salamat po sa susukan siya. Diyan din siya. Sa susukan siya. Belgium na.
lang sa inyo. Kasi, nagre-reklamo siya na baka raw yung yung kanilang yung pagpunta nila sa Korte Suprema ay yung panalo nila or yung perceived panalo nila sa Korte Suprema ay maaantala kung papalitan si Gismundo. Tignan nyo, kasi sinabi niya. Nangangamba ang Cayetano Block sa posibleng pag-aksyon ng Korte Suprema sakaling iakyat nilang issue ng Senate leadership. Napipinto na raw kasi ang pagre-retiro ng punong maestrado at ang Malacanang ang pipili ng kapalit nito. Ang detalye sa Agenda Weekend Report ni Dexter Ganibe ng Abate. Nanindigan si Senador Dante Marcoleta, tanging ang Korte Suprema lang ang magtutuldok sa anya ay nagpapatuloy na power struggle sa Senado. Kasunod ito ng pagbasura ng kataas-taasang hukuman sa petisyon ng isang school teacher para sa quorum sa Senado noong June 3. Pero hindi kasi tinalakay sa pasya ng SC ang merito ng petisyon dahil tanging sa legal standing ng petitioner nakabase ang pagbasura sa petisyon. Sabi ni Marcoleta, maaari naman sanang isinama na ng mga maestrado ang pagtalakay sa merito ng petisyon sa ngalan ng transcendental nature ng SC. Nanindigan si Marcoleta na hindi sapat ang pagkilala ng liderato ng House of Representatives maging ng Malacanang sa liderato ni Senator Win Gatchalian dahil Korte Suprema niya ang final arbiter. Kaya sabi ni Marcoleta, maaring gawin ng kampo ni Senador Alan Peter Cayetano ang dumulog sa kataas-taasang hukuman. Pero may nakikita si Marcoleta na maaring maging balakid kung maghahain sila ng petisyon sa Korte Suprema para humingi ng temporary restraining order o kaya ay status quo ante order. Anong balakid? Nakatakda ng magretiro sa Nobyembre 6 si Chief Justice Alexander Gismundo. Sampu sa kasalukuyang nakaupong maestrado ng SC ang nagpahayagan niya ng pagnanais na maging sunod na Chief Justice. Ang nasabing sitwasyon, posible raw maglagay sa alanganing sitwasyon sa anumang petisyon na ihahain kaugnay ng power struggle sa Senado dahil ang Pangulo ng Pilipinas ang pipili ng ipapalit na Chief Justice. Paliwanag ni Marcoleta, anumang desisyon ng mga maestrado na taliwas sa inihayag na ng Malacanang na pagsuporta kay Gatchalian ay maglalagay sa hindi paborableng sitwasyon sa mga maestradong nag-a-apply na maging Chief Justice. Samantala, question din ni Marcoleta ang pag-amyenda sa impeachment rules. Sabi ng senador, dapat isagawa ang pag-amyenda kapag nakakonvene ang Senado bilang impeachment court at hindi bilang isang legislative body. Inamyendahan ang impeachment rules noong June 3, huling araw ng first regular session ng 20th Congress, kung saan naaprobahan ang probisyon na maaari. Anyway, saan natin pakinggan yung sinasabi ni Marcoleta. Basically, yung sinasabi ni Marcoleta, mga kabayan, kung magpapalit ng Chief Justice, mapupurnata yung mga plano namin. Pag dumulog kami sa Korte Suprema, baka mapurnata yung mga plano namin kasi Malacanang ang mag-a-appoint ng Chief Justice. So, are you saying, Rodante Marcoleta, na ang justices natin ay tawag dito, sumusunod sa utos ng ibang tao na hindi maestrado? Are you saying that our justices are beholden to whom? To the person who appointed them? Yun ba ang gustong sabihin dito ni Rodante Marcoleta? Kung ibalik ko sa kanya yung sinasabi niya na more than 80% ng mga in-appoint na justice ay galing kay Duterte. Can we say the same thing? Na itong mga kaso na inihahabla kay Duterte ay nai-impluwensyahan ng pagiging beholden nitong mga justices na to kay Rodrigo Duterte. Imotopropo nyo rin to, Supreme Court, kung ano-ano pinagsasabi tungkol sa inyo. Diba? Ganun lang yun Kasi, yun ang sinasabi ni Rodante Marcoleta. Sinasabi niya na dahil ang mag-a-appoint daw sa mga justices ay si Bongbong Marcos, baka raw yung kanilang ipa-file na kaso ay may impluwensyahan. Dahil iba ang sasabihin. Yun lang. Sana, with all due respect,
the justices, to the honorable justices of the Supreme Court, from a person who is aspiring to be a part of the judicial community, the legal community of the Philippines. Pakinggan niyo po kami. Sana po hindi namin kayo makitaan ng double standard. Sana lang. Kasi bilang mga maestrado, unong maestrado ng Pilipinas, wala kaming kapangyarihan eh. Kahit na alam niyo mga kababayan, kahit maging abogado in the future, wala akong kapangyarihan. Wala ako. Kasi ang dulo ng kapangyarihan sa judicial community, sa legal community ng Pilipinas, ang rurok ng tagumpay, kumbaga, ang pinakamakapangyarihan ay ang Korte Suprema. So, lahat kami, kung magiging abogado man ako in the future, lahat kami beholden, lahat kami ay nasa ilalim ng Korte Suprema. So sana lang. I can only pray that our judicial system, our Supreme Court, will not show any favors to anyone. Sana lang. Gusto ko pa rin isipin na merong pag-asa ang judicial system sa Pilipinas. Sana. Umaasa lang ako na ganun. Di natin talaga alam kung ganun na mangyayari. Pero aasa tayo. Yun naman ang kaya natin gawin eh. Umasa. Diba? Anyway. Ito tayo sa kabilang next topic natin, guys. Punta tayo sa next topic natin. Dahil napag-usapan din lang naman yung yung deadlock sa Senado, sabi ni Rodante Marcoleta, wala raw iba na pwedeng bumali sa deadlock na yan. Sabi ni Rodante Marcoleta. Pero alam niyo mga kababayan, meron pang isa na pwedeng bumali o pumasag. Ay, mga kapatid, po. Meron pang isa. Presidente ng Pilipinas. At yun na nga ang ginawa ni President Bongbong Marcos, mga kababayan, ngayong araw na ito. Nagkakulatan tayo, Lunes na Lunes, napalitaan natin na si Presidente Bongbong Marcos mismo ang nagpatawag ng special session sa June 17. Ano sa bahay? Or, nabigla na bukas eh, kaso inibigay ko pala. Mamaya pwede ko na sabihin bukas. Nagpatawag na ang Pangulo ng special session, mga kababayan. Oo, ayan na nga pang sinasabi natin. Yan ang gusto natin, mga kababayan. Special session. Naalala nyo nung panahon na nagsalita ang Malacanang at sinabi ng Malacanang na bago tayo magkaroon ng special session, resolvehin nyo muna yung mga problema nyo dyan. Kasi sinabi ng Malacanang. Resolvehin nyo muna yung mga problema nyo dyan bago tayo magkaroon ng special session. Yun ang sinabi ng Malacanang. Kahapon, etong si pangalan niya. Si Joel. Nawala yung kay Joel ah. Si Joel Villanueva, biglang ito pala. Si Joel Villanueva, nagparamdam. Sabi ni Joel Villanueva, tawag dito, siya daw ay handang umattend ng special session. Sabi sa inyo mga kababayan, hindi tayo audience. Sinabi ko yung kagabi, sinabi ko yung kahapon, hindi ko tayong audience nito mga kababayan. Ang audience nito ay ang Malacanang. Ang audience nung speech, the whole speech of Joel Villanueva is not us.
It's not the Filipino people. It is Malacanang. Nagparamdam siya sa Malacanang. Sinabi niya, Malacanang, a-attend ako ng special session. Malacanang, ready na ako, ready na, lilipat na ako. Magpa-special session na kayo. Yan ang sabi. Yan ang sabi ng Malacanang, guys. Just go. Lilipat na po ako. Mag-special session ako kayo, Mr. President. Ayun na nga. So, sumagot ang Malacanang. Ito, special session niya. Sabi ni BBBM, the reason for the special session is, ito, sabi niya. President Ferdinand Marcos Jr. called the Congress to a special session, citing the need to allow the Commission on Appointments to act on cabinet, military, and foreign service appointments, and the passage of these bills. National Center for Geriatric Health. May pakababayan, kailangan natin ito. Kasi kailangan natin ng special hospital para sa mga matatanda. So, maganda to na meron tayong National Center for Geriatric Health. Amendments to the Government Assistance o GASPE Act. Ito yung merong ghost students. Ito yun! Ito yung inabuso ni Sara Duterte para magkaroon ng ghost students. Yan, GASPE Act. AIX Act. So, i-formalize na yung AIX. Amendment to Universal Access to Quality Tertiary Education Act. Last Mile and Geographically Isolated, okay? Schools Act. Last Mile Schools Act. Amendments to masustansya pagkain para sa batang Pilip. Lahat ito related sa education. Ito sa health. Ito sa education. Dami. Anti-political dynasty law. O, ayan na. Meron na. Presidential Merit Scholarship Program, tsaka other measures aimed at strengthening social protection and updating the lives of Filipino people. Kasama dito, mga kababayan, sa special session, yung sa appointment ng mga magre-retire na generals. So, kasama dyan. Ilang araw tatagal ang special session? Feeling ko isang araw lang. Masyado marami to eh. Pero yung iba kasi dito, mga kababayan, feeling ko, siguro, kasi lahat to third reading na eh. Lahat to third reading na. So, i-approve lang yan in third reading. Boto-boto lang naman yung third reading eh. At tapusin nila yan, kaya nila tapusin yan. Within one day. Pero bago mangyari yan, for sure, magkakaroon mo ng election. Ay, try sila. Trese na. Oo. Ano sabi ng chess master? Trese na kayo ha. Okay, eto na. Pati na. Pati na. Kapag nagbago isip ni Joel, sabi, tanong ni Ruben Esperanza, Coach, paano pag nagbago isip ni Joel? Hindi siya kaagalitan ng lahat ng Pilipino. Kasi kasalanan niya kung bakit hindi maipapasa lahat. Magagalit ang sabayan ng Pilipino. Hindi na kayang isugal yan, guys. Mahihirapan silang isugal yan. Pag sinugal nila yan, hindi pa rin madadagdagan yung likes ko, guys. So, 1,204 tayo sa likes, guys. 3,600 tayo sa likes. Baka naman pwede padagdag, lalo na ngayon sa ating banda. Laki ng tulong yun. Palike po, mga babae, ng ating live stream, ha? Okay, game. So yun, from what I understand, all of these are third reading na. So, dadaan na lang yan sa LEDAC. Pagpasok din sa LEDAC, sa BICAM. Pagpasok din sa BICAM, patas na siya. Pwede tayo na magsona si BBBM, patas na siya. So, I think the goal is, bago magsona, mapirmahan to lahat ng BBBM. Bago magsona. So, hindi July, special session, Lucas. Sa June 17, ayan o, June 17. Hindi July, special session.
mga 2-3 araw. Pero kaya yan ng special session. Kasi ito 3 araw, October 13 to 16. Pero ang nakasulat dito kay BBM, isa lang, June 7. So, pero again, mga kabayan, bago mangyari ang lahat ng ito, syempre, kailangan mo munang isettle yung controversy na kung sino ba ang Senate President. So, malamang sa malamang, magkakabutuhan muna, mag-i-election muna bago ito mangyari. Fearless forecast, lahat. That's why fearless forecast. Kasi kailangan ng mag-show of force si Alan Peter Pena. Dahil kailangan niya mag-show of force, overside niya po talaga. So, pupunta. Kailangan niya magyabang. Tsaka kailangan niyang ilaban yung pagiging Senate President. Although hindi naman na siya ang Senate President, alam naman natin lahat yun. Pero pipilitin niya yan pag pipilitin yung pagiging Senate President. Ang awkward dito, mga kababayan, kung magkaharap silang dalawa ni Alan Peter Cayetano at saka sino ba ito? Si Rick Gatchalian. Pareho sila umakyat doon sa sa presiding